Always admit your mistake. Accept your mistake. Pag nagkamali, tanggapin agad. Anong ginawa ni Abraham? Di ba nag-alibay pa siya to justify his mistake? Ang sabi niya, akala ko po wala kayong Diyos eh. Sino ba ang nagmukhang walang Diyos? Yung mga taga-Hirar o si Abraham? Si Abraham nga ang nagmukhang walang Diyos eh. Dahil nagsinungaling. Hindi niya pinananganan yung pangako ng Diyos sa kanya. Huwag ka mag-alala, sagot kita. Akong bahala sa iyo, saan ka man pumunta. Akong bahala sa iyo. Sino ang nagmukhang walang Diyos? Siya, hindi naman yung mga taga-Hirar. Alibay lang yon. Kaya naman po ako natakot kasi baka patayin niyo po ako para makuha niyo ang asawa ko. Alibay lang yon. Diba? Biruin nyo, papayag si Abraham, makuha ang asawa niya, sipingan ng iba, wag lang siyang mamatay. Anong klaseng asawa yon? Diba? Yun ang gagawin ni Abraham. So, nagpapalusot siya to justify his mistake. So, tayo mga kapatid, pag nagkakamali, huwag na magpalusot. Alam niyo, pag merong mali, may ginawa kang kasalanan, alam niyo, ang pinakamagandang sabihin is not to justify your mistake. Just say, sorry, mali ako, nagkamali ako. I admit my mistake. Dapat ganun lang. Naalala yung si Eva at Adan? Anong sabi ng Diyos kay Adan? Ano tong ginawa mo? Ba't mo kinain yung ipinagbabawal ko? Anong sagot niya? Yan pong babaeng bigay niyo eh. Sinisi pa ang Diyos eh. Di ba? Yan pong babaeng bigay niyo sa akin eh. O anong sabi ng Diyos kay Eva? Eva, ano naman tong ginawa mo? Yung ahas po eh. O, kaya sila pinalayan sa Garden of Eden. Kung saan ang sabi nila, sorry po, nagkamali po kami. Diba? Dapat ganun ang sinabi. Admit na agad, huwag na kayo mag-justify. Kasi the more na nag-justify pa tayo ng ginawa ng mali, lalong lumalalim yung sakit sa loob ng taong ginawa mo ng mali. So mag-sorry ka na lang. May ginawa kang mali sa asawa mo, mag-sorry ka na lang kaysa mag-justify ka pa. Kasi lumalalim lang ang sugat sa kanyang puso. So kung yung sorry lang, di ba? Alam naman, kung mahal na mahal ka niya, patatawarin ka naman.